Nakakamiss naman mag-banking dito. Napakaganda dito. Ayan, may umiwas. Alam na. Ay, grabing traffic dito mga kabarako 11:04 ng tanghali. Welcome to Gumaca, Quezon. Uy, lalalim talaga mga kabarako. Bandang gitna ha, bandang gitna. Ay grabe, mapapahinto ko talaga dito. Kaya lagyan lang sila ng mga lupa sa mga butas mga kabarako. Dapat samahan nyo na rin ng kangkong, talbos ng kamote. Welcome to Camarines Sur Province, Del Gallego, Camsor. May ginagawang kalsada dito, hindi ko alam anong kalsada to. Ayan, dito pa rin yan oh. Ayan pa rin delikado pa rin dito. Ayan tingnan nyo mo yung kalsada dito mga kabarako. Ayan dati maliliit lang to. Kakain ng linya, kakain talaga. Kaming bato madulas yan. Matagal-tagal to mga kabarako ang traffic na ito. Alright, time check muna tayo. 5:37 ng umaga. So we are in Napico, Mangahan, Pasig City. Good morning to all. Welcome sa isa na namang episode ng ating Bicol Ride today. Welcome sa Team Barako Moto Vlog. So samahan niyo ulit kami mga kabarako for this ride. So tama-tama yung ride natin, makakapag-update tayo para sa mga kapwa rider natin na uuwi ngayong Holy Week, no? So at the back ride, Mrs. Barako, of course, Renz here of Team Barako Moto Vlog. Yan, kung bago lang kayo sa channel natin, welcome. Please don't forget to hit the subscribe button and notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides natin mga kabarako. And of course, pakipollow and like, share na rin sa ating Facebook page Team Barako Moto Vlog. Let's go. Antipolo City tayo dadaan. Syempre baon natin ngayong umaga TDD Night Ranger. Siyempre bracket yan, RM LED bracket. Kailangan matibay bracket kasi bukod sa mabigat yung Night Ranger, for sure sobra ang lubak. Hindi natin kalimutan palagi ang pagdadasal, paghingi ng guidance sa ating Panginoon. Thank you Lord for a safe ride always, maging sa mga kasalubong kasalamuhan natin. Yan, dito tayo The Castros lulusot. Alright, 5:45 ng umaga. Nasa Cainta na tayo mga kabarako. Medyo maluwag ang traffic dito ngayong umaga. 5:50 ng umaga, nandito na tayo sa Tikling, Antipolo, Teresa, and labas natin ay Morong. Shout out kay Kabayan Rolly Villar. Masarap naman dito Pag galing mo ng Pasig, mainit. Pagpasok mo ng Antipolo, malamig. So sana maayos ang panahon para good sa biyahe natin. Dito na tayo sa mga kurbada ng Antipolo City. Ayan, ingat tayo dito may mga poste pala dito mga kabarako sa bandang gitna ng mga kalsada dito. 6:25 ng umaga. Dito na tayo sa Morong mga kabarako. Ikot lang tayo dyan. Hindi na tayo nakakadaan dito sa pinakabayan ng Tanay. Dito na lang tayo ulit sa kabilang part na to kasi medyo syempre maluwag dito. Okay lang basta may natatanaw tayong araw. Ibig sabihin kahit paano magiging mas maganda ang panahon. Bahala ka sa buhay mo. In fairness, napakalamig dito Dito totoo yan. Yan, napakaluwag mga kabarako. Tayo ay matanda na. Medyo nakakabakbak tayo. Ayan, may araw na. Siyempre kalaban natin yung ulan mga kabarako. Alokohan yan tayo dyan. Kahit nakakapote wala mas maganda rin talaga yung maaraw, maganda ang panahon tuwing nagra-ride. Maghanap muna tayo ng pagkapagasan natin. So marami rin mga gas station dito sa Rizal, mga mura ang gas dito. Paano masabi? Alright, 6:36 ng umaga, nasa Pililla, Rizal na tayo. Mag-gas up muna tayo dito sa Hebron. First gas up natin dito sa Hebron, Pililla. Ayan, boundary. So 220 pesos at 60.30 liters. Thank you. Shout out kay Kuya.
Alright, 6:57 ng umaga. Napakaganda ng araw dito sa Pililla, Rizal mga kabarako. Ang dami nagga-bike oh. Nakakasilaw. Woo! Grabe si kuya. Talent, tulog. Baka mahulog. Let's go, let's go. Sana'y di tayo magbago. Baliw ka yata eh. Nakakamiss naman mag-banking dito. Bahala ka sa buhay mo. Pero in fairness ha, pagka dito kayo dumaan, di kayo mauumay dumaan dito. Napakaganda talaga dito. Hindi wow. Kung nasaan man ito ang pangarap ko, makuha mo ba kaya ako'y hika nagagabi. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, nagbibigay ang ibigin mo. Kahit maputi ang buhok, e pagdating ng araw. So itong kalsada na dinadaanan pala natin, ang tawag dito Manila East Road, no? Mabitak, Laguna na tayo mga kabarako. 7:08 oras natin. Yung dinadaanan natin mga kabarako ay tinatawag na Backdoor of Laguna. Ano? Siyempre kasi ikot sila dun sa likod mismo ng Laguna de Bay. Gulat naman. Alright, so ingat din tayo dito sa part na to ng Mabitak. Yung mga dadaan dito lalo pag gagabi, may mga lubak-lubak din na kalsada mga kabarako. Tsaka yan, piece of advice natin ha, bangin yung mga bandang kanan pagka lalo pa uwi tayo ng Bicol region. Ayan oh. So lalo pag gagabi, medyo delikado talaga dito. May mga area dito na walang takip kagaya nito oh. Malalim talaga yung papagsakan mo dyan pagka overshoot ng nangyari. Ayan oh. Huwag matitempt masyado na mag banking no. Kaya ng portion na ito, napakataas niya no. Medyo bako ang kalsada dito. Ito pa mga kabarako, yan open oh. Talagang dediretso ka dyan oh. Sa mga lumang kalsada na siguro ito. Hindi totoo yan. Ayan, mataas yan mga kabarako. Ayan dyan, update natin dito no. Malapit na to sa pababa. So ongoing ang widening dito ng mga kalsada. So malamang sa Holy Week magta-traffic dito. Ayan na, kaliwat kanan yan oh. Sayang nito mga kahoy na to pag pinutol oh. Oh no. 7:25 na ng umaga mga kabarako. Welcome to Fami Laguna, papunta ng Real Quezon. Itong bandang kanan hindi ko alam yan. Tuloy-tuloy lang ating chill riding no. Sinungaling ka. So marami ring warning signs dito ha. Accident prone area din itong mga area na ito. Yan, ganda rito mga kabarako. Yan, of course, shoutout sa mga taga Laguna dyan. Baka meron tayong mga nanonood dyan sa atin. Yan, shoutout sa ating mga kaibigan sa YouTube at sa ating Facebook page. Syempre sa ating mga solid na mga supporters natin, mga subscriber ng Team Barako Motovlog. Maraming salamat sa inyo. Road to 5,000 subscriber na tayo mga kabarako sa ating YouTube channel. Syempre shoutout din sa ating sponsor Mamima Tire Depot Bicol. Woo! Ingat tayo sa pagsingit sa mga ganito kahabang sasakyan mga kabarako. Kilala kong kaliskis mo. Oy. Let's go. Yo, I'm like an addict. Do I gotta have it? I ain't even playing. Got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Dito na tayo sa crossing ng Pangil, papuntang kanan, at Paki Laguna naman, papuntang kaliwa. So dyan tayo dumaan nung last November na pag-uwi natin na baha dito. Nako, medyo marami-rami ang mga uneven na kalsada dito mga kabarako. Oh no. Yan sa bandang gitna, yung mga asfaltado. Paete na to mga kabarako, I think no. Ngayon ko lang napansin itong mga kahoy na to dito, kakaiba oh. Ganda ng mga bundok dito sa harap nito mga kabarako. 7:42 na ang ating oras. Etong area na to, gilid ng Laguna de Bay, Kalayuan, Laguna ito mga kabarako. Ay, walang mga helmet mga paps natin Wear your helmets for a safe ride. Bahala ka sa buhay mo. Ayan, welcome to Kalayaan.
Itong bandang kanan na to, paborito tong tambayan ng mga rider yan, kagaya niya, no? Hindi totoo yan. Siguro itong area na to, Lumban, Laguna, itong kabila, Kalayaan. Ayan, ang ganda mga kabarako. Napakaganda dito. So mag-alas 8 na, pero napaka suwabe pa na rin ang takbo natin. Napaka ganda ng panahon dito. So ayan, pagdating natin dito sa Lumban, maliit ang kalsada dito, lalo dito sa Kabayanan. Kaya yan, expect talaga lagi magta-traffic dito. 7:57 ng umaga. So nandito na tayo sa Pagsanghan. Ito yung simbahan nila dito mga kabarako. Nakakatuwa tong kanilang municipal building. Talagang parang panahon pa ng mga Kastila. Ito lang yata ang municipal building sa buong Pilipinas na ganito. Ano Sa ko, Cavite, ayan. di ba meron? Tagal na nating gustong puntahan yung Pagsanghan Falls na yun. Hindi natin makagawa. Alright, so pagdating dito mga kabarako, kakaliwa tayo dito para sa mga new rider natin. Yan, going to Lukban, Louisiana kakaliwa tayo mga kabarako. Huwag kayong dediretso at baka maligaw kayo. Buenas mo naman. Yan, kailangan matawaran nyo tong Barangay Maulawin. Hindi totoo yan. Itong Lewin Bridge. Nandito na tayo sa Cavite, Laguna. 8:00 itong ating oras. Yan, sa mga mahilig sa mga kurbada, syempre dito yan. Enjoy talaga kayo dito sa mga kurbada ng Cavite, Laguna mga kabarako. Syempre ingat-ingat lang tayo dito para lalo nating ma-enjoy ang pagdaan dito. Ang lamig dito Hindi, wow. na ako. Fireman celebration. Cavite to mga kabarako, matagal ko nang gustong hintuan to. Ngayon lang tayo nakahinto dito. So ingat tayo dito kasi ang daming mga mga buhangin sa kalsada. Oh no. Talagang drone na lang kulang natin dito. Nakaramdam ako ng kunting gewang kanina. Oh no. Daming buhangin kasi. Buenas mo Solo naman. rider din si Papi Ride safe sa'yo, brother. Alright, 8:20 na ng umaga. Nandito na tayo sa Louisiana, Laguna. Ayan, malamig dito mga kabarako. Ito yung tinatawag nilang Little Baguio dito. Ganda ng mga kurbada dito mga kabarako Ay enjoy mo ang bengkeng dito. Ayan yung mga umuusok na yan mga bibingka or buko bibingka yan. May event dito Louisiana Town proper na tayo. So may parting ito ng Louisiana. So pagkalagpas ng Louisiana Town proper, maganda na ang kalsada dito. Bagong asfalto to. Wala to nung January mga kabarako. Ganda Alright, 8:31 ng umaga. Welcome to Lukban, Quezon. Yan, puro pag-aayos dito sa Lukban, Quezon mga kabarako. Ayan mga kabarako, Lukban, Quezon Lukban, Quezon. O bandang gitna ang mga lubak dito. Lalo akong naiihi sa mga uka dito mga kabarako. Bahala ka sa buhay mo. Ayan puro uka yan puro uka Alalay tayo rito lalo pagkagabi. Shoutout dyan sa mga taga Lukban, Quezon. 8:36 ng umaga. Nandito tayo sa Lukban Petron. Alright, 8:50 na ng umaga. So kaliwa na tayo dito, going to Tayabas, Quezon. Ayan, para sa mga bagong bagong mga kabarako na bumabiyahe. So kakaliwa tayo dyan. So pwede naman tayong tumugos dyan sa may mismong bayan ng Lukban. Hindi pa tayo nakakadaan dyan. Siguro next ride natin dyan tayo dumaan. Let's go. Kakaiba talaga ang lamig dito mga kabarako sa Quezon. Hindi totoo yan. Ngayon lang tayo naka-experience ng ganitong lamig dito. Bakit pumangit ang mga kalsada dito? Bakit? Yan, ingat tayo dito. Lukban, Quezon, going to Tayabas, Quezon. So nasa Tayabas City na tayo mga kabarako. 8:54 ang oras natin. Woo! Baliw. Grabe ang alog. Lucena City via Tayabas bypass. So exactly 9 AM mga kabarako, nandito na tayo sa Tayabas bypass road. So maganda pa rin ang ating panahon mga kabarako. Malamig ang hangin. Hindi masyadong mainit ang sikat ng araw. Kaya lang naiihi na talaga ako. Bahala ka sa buhay mo. Oras natin 9:14 ng umaga. So nandito na tayo sa Pagbilao Diversion Road. So kapapasok lang natin dyan, galing dyan sa may station ng Giant. Agusin na natin to, mga 10 to 15 minutes lang ito mga kabarako. So pag dumaan tayo dito sa Pagbilao Diversion Road,
So ingat tayo dito kasi maraming mga bahay dito mga kabarako. 9:24 ng umaga, palabas na tayo ng Barangay Tambak, Pagbilao, Quezon. So dito na tayo sa Maharlika Highway. Mukhang mapapalaban na naman tayo Ginusto mo yan eh, nagpasarap eh. Paglabas pa lang natin ng Maharlika Highway. Continue tayo dito sa Pagbilao, Quezon. 9:27 oras natin. Enjoy lang natin ang daan, syempre. Hindi, wow. And always ride safe pag nandito na tayo sa Maharlika Highway. So yung mga uka dito dati, nilagyan na ng mga asfalto. Yan, shoutout sa mga taga Pagbilao, Quezon dyan. Let's go, let's go. So alert na tayo dito ugaliin natin sumulyap sa side mirror natin. Kasi biglang may mga umu-overtake, nagkakat eh. Hindi totoo yan. Hindi sila bumibisina. Okay na, bubusin na pag nasa tapat mo na. Lalaki ng natin. Ito lang yung pangit ng kalsada dito. Siguro may ginagawa kasi dyan sa area na yan, kaya nagka-hukay-hukay dyan. Ongoing mga road repairs and rehabilitations dito sa may Pagbilao, Quezon, Alsabangon Bridge. O lalo sa mga nag-night ride, ingat-ingat tayo mga kabarako dito. Malalalim Ayan, kung namansin yung mga sasakyan sa unahan, gumigilid sila. Ayan, malalalim mga kabarako. So Pagbilao yan Pagbilao, Quezon. Kaya pala sabi ko, itong SUV tsaka yung truck sa harap, maluwag naman sa gitna kung gumigilid sila. Hindi, wow. Yung pala may mga uneven na kalsada sa gitna mga kabarako. Yan ang buhangin, ingat tayo sa gilid Alat ang buhangin Oh no! Ano ba yan? Gas up muna tayo dito sa Uno Fuel. Second gas up natin 230 pesos, 3.28 liters dito sa Uno Fuel Pagbilao. Shout out dito sa dalawang rider, baka biyaheng Bicol din sila. Magandang habit yon, nasa long ride tayo. Huwag na nating hintayin abutin pa ng 1 bar or 2 bar yung gas natin. Pag napansin natin na medyo kalahati na, gas up na tayo para mas matipid sa gas. So nandito na tayo sa may intersection Bondok Peninsula and going to Old Sigsag Road. So next time dadaan ulit tayo dyan. For the meantime, dito muna tayo dadaan sa Old Sigsag Road mga kabarako. Well, dito sa intersection na ito mga kabarako, pupunta ng Old Sigsag, talagang matagal na tong pangit ang kalsada dito. Oh no! Ayan Ayan. So kaliwaan yan ay kabilaan. Ayan, approaching Old Sigsag Road approaching Oh, Old no. Sigsag Road. Pangit ang kalsada Hindi tayo nagre-reklamo, sinasabi lang natin na totoo mga kabarako. Hindi, wow. Magkakape muna siguro kami dito. Ako siguro magbubuko. Dito tayo lagi nag-merienda. 10:15 na ang ating oras. So nandito tayo sa papasok ng Old Sigsag Road. Pahinga muna tayong konti, inom ng buko. Kahapon daw maulan dito. Ngayon maayos ang panahon. So medyo sakto yung biyahe natin mga kabarako. Hindi, Para sa wow. mga bumabiyahe papunta ng South and North, hindi kompleto yung biyahe pag hindi kayo nakadaan dito. Hindi totoo I yan. know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Brakes, reduce the speed na. Palabas na tayo ng Old Sigsag Road mga kabarakog. Ayan, may mga tapal na yung mga hukay dito dati. Pero matigas talaga. What I mean matigas is mga graba. Alokohan yan. Matigas sa gulong. Tatalbog talagang puwet mo eh. Shoutout sa mga taga-Atimonan dyan. Baka may mga viewer tayo taga-Atimonan. Maputik, delikado. Dapat linisin nyo man lang yan mga sir. Huwag kayo iiyak. Kanan tayo. Bicol, Gumaka, Timonan Town proper. Diretso dyan sa kaliwa. Dito tayo lang sa
Kanan. Matagal na to mga kabarako. Ay grabe. Sir, mga sir. Baliw ka Ay nako. Huwag kayo iiyak. Ayan, may umiwas. Alam na. Ayan, nagsiiwas na mga kabarako. Bahala ka sa buhay mo. Nagsiiwas na. Hindi, wow. Wow, ganda ng dagat mga kabarako. Ay, maganda rin yung Baliw ka yan. lubak. Ay, hindi natin nakita yun ah. Ay, grabe talaga mga boss mga kabarako. Wala pa kaya alam, overtake na overtake oh. Oh no. Nasa lubong nila lahat ng gusto nila sa lubungin eh. Ay, grabe yung traffic dito mga kabarako ah. Oh no. At Timonan, Quezon, kung meron. Dito tayo ah. Anong gaming muna tayo? Buti nilang tuyo. Huwag kayo iiyak. Unagin na naman tayo ang adventure scooter na naman. Bahala ka sa buhay mo. Hindi naman kalaban ng NMAX to, ganitong daanan. Buenas mo naman. Ay! One way, bakit one way dito? Parang may problema ka. Uy! Laredel! Baliw ka yan. Laredel to mga kabarako ha. Signage nga pero di mo makita, dapat malayo nila nalagay bago nung area na yun. Hindi mo mismo sa tapat nung kung saan nandoon. What? Eh kung nag-i-speed ka pala. Talaga naman oh. Yan, ingat tayo ha, Plaridel, Quezon ha. Tsaka ang daming buhangin sa kalsada mga kabarako. Oh no. Ito pa mga kabarako, ang dami talaga oh. Uy! Ito yung dati na pinuna natin mga kabarako. Plaridel, Quezon to. Tingnan natin anong nangyari. Uy, ganun pa rin mga kabarako. Oh, ganun no. pa rin. Ingat tayo dito ha. Ingat tayo, Plaridel, Quezon ha. Plaridel, Quezon to. 11:04 ng tanghali. Welcome to Gumaka, Quezon. Pops Michael Sajid, shoutout sa'yo brother. Update natin dito mga kabarako ha, pag pasok ng bayan ng Gumaka. Ayan mga kabarako, ingat tayo dito sa yan, release na ito ng tren. Yan. Uy, talaga naman. Ingat-ingat tayo dyan mga kabarako. 11:08, so dito kami dadaan sa Gumaka Bypass Road. Masyadong malubak mga kabarako. Tayo ay matanda na. Sana'y di tayo magbago. Kailanman, kung nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba siya at kuhiga na kagabi. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatango lang sa'yo. Dito tayo dumaan sa Gumaka Bypass. Yung sistema dito paglabas, yun nga lang talaga maputik. Sobrang putik dito, siguro dahil sa mga pag-ulan mga kabarako. Ang daming one way pala mga kabarako. Oh Ito no. katapos lang ito, wasak agad. Hindi pa nga tapos yung ginagawa. Sira na naman yung tapos na daw. Sir! Ay, sama ng halo natin. Baliw ka yata eh. Dagdagan yung semento. Hindi, wow. Ayan mga kabarako, ingat tayo ha. Marami pa rin portion dito sa may area ng Gumaka ang butas-butas. Dami mga uka-uka dito. Ayan oh. Grabe. Ngayon lang sumakit-pat ko ng ganito. Sobrang traffic kasi. Pahirap tong mga one way mga kabarako. Grabe. Hindi, wow. Gumigewang tayo. Gumugewang din yung truck sa harap natin. Uy. Kita nyo, lakas yung tunog ng truck ha. Hindi ordinaryong lubak-lubak lang yung dinadaanan natin. Uy! Buenas mo Pwede rin naman. kayong dumaan dito sa Lopez Bypass mga kabarako. Pero dito kami sa sentro kasi dito na kami magtatanghalian sa may Jollibee dito. 1:19 ang oras natin or 1:20. Tapos lang natin magtanghalian dito. Sana all. Jollibee Lopez. Let's go mga kabarako. Tuloy-tuloy na tayo. Ano ang gagawin dyan? Ay, Skyway? Skyway daw mga kabarako. Lopez, Quezon. Hindi ha, pupunta kaya saan? Shoutout kay kuya. Shoutout sa inyo. Alright, check natin yung mga lubak dito. Malapit dito sa may gas station na to. Ay, naku. Yan, malalim pala to mga kabarako. Sinungaling Ingat ka. tayo dito, ingat.
Iingat tayo. 2 beses na yan! Oh, tatalon ka dyan. Hindi totoo yan. Tatalon ka dyan. Uneven pavement ha, uneven. Hindi, wow. Sabihin na biglang may hukay sa gitna. So ingat tayo mga kabarako, Lopez, Quezon. So baka may mga viewers tayo from Lopez, Quezon. Shoutout sa inyo lahat. So update tayo sa Calawag ha. Ayan mga kabarako ha. Pagpasok pa lang natin ng Calawag, Quezon. Ano ba yan? Alright, check out natin tong Lopez and Calawag, Quezon boundary. Nako, dati pa rin to eh. Ito na yung na-feature natin. Pinaskas lang eh. Okay, yeah. Oy, naglalagay na naman sila ng mga lupa. Ay, grabe. Calawag, Quezon to mga kabarako ha. Calawag, Quezon to ha. Hindi, wow. Bakbak pa sila oh. Yabang nila. Sige lang. Ayan, shoutout kay Pops Arnel Lorin. Tama yung mga comments ni Pops Arnel. Same situation daw. Malalalim talaga mga kabarako. Malalalim. Delikado to sa mga nagda-night ride. Lalo kung masyadong persador din. Ayan oh. Standing for Calawag, Quezon. Turtle pala ito. Akala ko ano eh. Hindi, wow. So maganda siguro ito pagka gabi no. Ayan, shoutout sa mga taga-bayan ng Calawag. Nakarating din tayo rito. So pagka ganitong oras, maalon pala. Let's go, tuloy na tayo. Skate tawag namin dyan. Ayan oh. May kasalubong na train. Tatayo yung mga pasahero, bubuhatin lang. Hindi, wow. Alright, let's go. Labas na tayo ng bayan ng Calawag. Alright mga kabarako ha. Calawag, Quezon yan ha. Bandang gitna ha. Bandang gitna yan mga kabarako. Kaya mga sasakyan gumigilid oh. Kasi yung sasakyan sa harapan mo gumilid, alam mo na yon. Sunod ka na rin. Ayan pa mga kabarako ha. So Calawag, Quezon, Maharlika Highway. Alright, so lumagpas na tayo ng iglesia ni Cristo Church. So alam nyo na yan mga kabarako, dito sa bayan ng Calawag. Yan, dito yan. Dito sa may reglas ng tren. Although nilagyan ng mga lupa naman. Ayan, medyo maganda-ganda ngayon. Hindi, wow. Nilagyan ng mga lupa eh. Well, pagka summer okay yan. Pero pagka maulan, madulas yan. Hindi, wow. Pagkalagpas dyan, kita nyo yung mga kalsada na yan oh. Kasi sira-sira yung gitnang bahagi. Bayan pa rin ng Calawag mga kabarako. So marami talaga tayong mga areas na dapat iingatan at tatandaan dito pagdating sa bayan ng Calawag. Parang matagal na yan ah. Pag nandito na kayo, doble ingat na tayo rito. Alright, this is still Calawag, Quezon mga kabarako ha. Calawag, Quezon. Sayo-sayo na lang tayo dito. Ginagawa mo? Oy, Calawag, Quezon to mga kabarako. Ay grabe, mapapahinto ko talaga dito. Mapapahinto ko talaga. Hindi, wow. Gigilid ka eh. Grabe. Alright. So nilagyan lang pala nila ng lupa tong area na to. Yun yung nag-cave in yung kanang bahagi mga kabarako. Kaya doble ingat tayo dyan. Calawag na naman to. Calawag, Quezon pa rin. Pasin kita ha? Calawag, Quezon with love. Mapapaibig ka talaga. Hindi, wow. Sabi nga yan ng mga Batanggenyo, ika'y mapapaibig. Aga-aga baka siya singking gilagid mo dyan. Alright, welcome to Bicolandia. Alright, 2:20 ng hapon. After nung boundary na yan, Camp Norte and Tagkawayan or ng Calawag. Pag nakita nyo to mga kabarako, yung parting ito ng kalsada, ibig sabihin nasa Tabogo na tayo. May baboy na to. Tayo, dito tayo. Ako grabe. Shout out DPWH. Ano ba naman yan? No.
Galaw-galaw mga sir! 2:21 ng hapon mga kabarako. Dito na tayo sa Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. So mula dito kitang-kita natin talaga maulan doon. Paps, Shimoto Rodriguez, di muna tayo makakadaan dyan. Paps, maulan talaga. Ang ginagawa ng DPWH kaya dito, naglalagay ng mga lupa. Naglalagay lang sila ng mga lupa sa mga butas mga kabarako. DPWH Region 5. Dapat samahan nyo na rin ng kangkong, Hindi, wow. talbos ng kamote, para pagdaan namin makikayanin na lang kami. Kalsada to dito. Uy! Alright, 2:30 ng hapon. Welcome to Tagkawayan, Quezon. Yan, pinakapaborito nating bayan dito sa Quezon Province. Sinungaling ka! Alright, prepare to get drunk. Shout out sa mga Tagkawayan dyan. Di na. Di na. Pero salamat at nakisama ang panahon sa atin mga kaparako. Siyempre, pagpapasalamat natin sa Panginoon Diyos. Ay, dahan-dahan lang tayo, dahan-dahan lang talaga. Parang may problema ka. 2:30 ng hapon, nandito pa rin tayo sa Tagkawayan, Quezon mga kabarako. So alam niyo na itong Tagkawayan, Quezon na to, no? Hindi ganun ka sama ang kalasada in the sense na yung mga lubak, mga butas, walang ganun. Pero yung pagkakagawa ng niya, yung alam mo yung parang mga magkasalit-salit yung kalsada, magkagaganyan. Hindi, Kaya wow. pag dinaanan mo, para kang gumaganong gano'n, no? Para kang nangangabayo. Wala mo dito eh. Welcome to Tagkawayan. Ay, grabe sakit sa puwet. Hinga lang tayong konti, sakit sa puwet. Alright, exactly 2:57 ng hapon. Welcome to Camarines Sur Province, Del Gallego, Camsor, Pamatbatan Bridge na ito. Bridge, hindi pa rin maayos pala, oh. Tagal maayos yan. Ginawa ng business. Akala ko meron. Municipal Hall of Del Gallego. Ayan, shout out sa mga taga Del Gallego dyan. Ayan kabayan, eto Kilbay Bridge kabayan. May ginagawang kalsada dito, hindi ko alam anong kalsada to kabayan. Ngayon ko lang nasilip tong tubig dito sa Kilbay River ba to kabayan? Kasi Kilbay Bridge eh. Kulay greenish. Ayan, release ng tren, nabubulok na. Ayan, dito naman sa kabila kabayan ay may dumadang fishing boat. Yan, may mga nipa palm doon. Kilbay Bridge to Kilbay River ba to kabayan? Don Hunting and Fishing Channel. Shoutout sa iyo kabayan. Alright, 3:20 na ng hapon. Welcome to Ragay, Camsur. Sige, update ulit tayo rito sa mga kalsada ng Ragay, Camsur mga kabarako. Uy, mura dito Muna tayo. Gas muna tayo dito. Power Zone Ragay. Alright, 3:33 ng hapon. Hindi mo tayo nagpagas sa Power Zone GRS Ragay. Medyo mura dito mga kabarako. Okay, let's go. JRS Ragay pa lang tayo. Shoutout sa mga taga JRS Ragay dyan. Uy, updating tayo sa mga kalsada pa rin sa Ragay mga kabarako. Yung mga bandang gitna mga kabarako pagkagaling ang JRS Ragay. So ingat tayo. Tell me what's wrong and why you never said you felt that. Ayan, kita nyo naman puro tapal na yan mga kabarako. Puro asfalto na yan. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. 3:44. Nasa Barangay Liboro na tayo. So tingnan natin dito sa Barangay Liboro. Yan, kita nyo naman mga tinapalan na din. So ingat tayo, ingat pa rin tayo. Ayan, dito pa rin yan Oo. Ayun pa rin hindi natapos, hindi man lang kinumpleto mga kabarako. Tingnan natin dito, nandito na tayo sa Barangay Binahan. Yan, shoutout pala kay Paps Domar Dumikel ng Binahan, Ragay, Camarines Sur. Kidong Bridge yata ito.
Ay, mga kabarako, delikado pa rin dito. Ayan, oh. Hidong Bridge, ha, Hidong Bridge. Parang Alatag Kawayan. Ay, kagaya nito, mga kabarako. Oh. Kaliwat kanan yan. Slowly but surely tayo. Hindi, wow. Camarines Sur to, mga kabarako, ha, Binahan. Yan, puro asfalto na dito, pero malalalim pa rin yung iba eh. Sana kinumpleto na, oh. Tingnan nyo sila, oh, dahan-dahan sila. Lalo na yung papunta ng north, papunta ng Manila. Ayun, oh. Kita nyo yung mga yan. Kita nyo yung mga yan. Mga balon daw eh. Balon pala. Baliw ka yan eh. Sa akin nga, hukay lang, hindi na balon eh. Balon na kay Pops Domar eh. Ay, CR din pag may time. Loaded oh. Hindi, wow. Ay, grabe, ayoko ng ganyan. Magmumotor na lang ako. Alright, shoutout sa mga taga Ragay dyan. Shoutout sa mga taga Binahan, Ragay, Camarines Sur. Aha! Ginagawa mo. Ay! Agoy! Panaytayan Bridge. Tingnan natin kung tapos na. Okay, still ongoing ang mga pag-ukay dito. Check natin tong lugar na to. Check natin tong lugar na to. Pero ngangarera na sila, oh. Ibig sabihin okay na dito. May igiring maraming lubak eh, para bawas kamote. So yung mga nandito na part, tinapala na, okay na mga kabarako. So kung naalala nyo dun sa video natin, pero meron pa rin mga area mga kabarako. Uy, hirap talaga ng buhay rito. Mga bata, pinaglilimos na sa kalsada. Ito yung ano yan, marker natin, itong Iglesia ni Cristo Church dito. Tingnan nyo mo yung kalsada dito mga kabarako. Ayan, No. madadali ka rito, tingnan nyo yan. Oh. Kalsada pa ba yan? Huwag kayo iiyak. Yan ay bago dumating Fuel Save Gas Depot. Eto mga kabarako, Ragay, Barangay Upper Santa Cruz, Ragay, Camarines Sur. So yung mga napuna natin dito lagi mga kabarako, ayan, meron ng mga tapal na asfalto, pero sana inayos-ayos pa ng konti. Ito yung mga kabarako. Ayan, oh. Pero marami pang natira, oh. Marami pang natira mga kabarako, oh. Marami pang. So gilid lang tayo dito, wag sa gitna. Ayan, oh. Alright, dito na naman tayo. Baliw ka yan eh. Alam niyo na to, yun, no? Bayan ng Lupi, mga kabarako. Ay, naku, what a surprise. Bahala ka sa buhay mo. What a surprise. Ginagawa mo. Dati, maliliit lang to. Ito na pumalik sa Ragay, ah. What a surprise. Buenas po Yan, mga naman. kabarako, ah. Boundary ng bayan ng Ragay at Lupi, Camarines Sur. So magpasok mo ng Lupi, yan, malulupi ka dyan. Hindi, wow. Malulupi ka nang wala sa oras. Huwag mong subukan. Ginagawa mo. Huwag mong subukan. 2 beses na yan! Baliw ka yan eh. Huwag mong subukan. Yan, shoutout DPWH Region 5. Baka naman mga sir. Ay, walang iwasan. No. Walang iwasan. Laban kong laban. Baliw ka yan eh. Oh. Ginagawa mo. Oh yeah. Woo! Meron pa ba? Meron pa? Shoutout sa mga taga Lupi dyan. Alright, yan nga pala ang bayan ng Lupi mga kabarako, ha. Ang bilihan dito, no, ang mga pasalubong along Anday Highway, ha. Kaliwat kanan yan, ha, yung mga naghahanap ng pasalubong. Yan, pili lang kayo dyan mga kabarako. Kakain ng linya, kakain talaga. Yan pa. 18 tayo mga kabarako. May mga kasabayan tayo rito. Ito mga kabarako, ingat tayo dito, ha. Prone to overshooting tong area na ito.
Saan biyahe mo? Saan biyahe mo? Ligaw pa? Galing ng? Galing ng? Quezon? Sige, malayo-layo pa. Loaded ah. Ingat, ingat. Shoutout sa dalawang nakasabayan natin mga biyaheng Albay. Ride safe sa inyo mga brother. Ride safe. Alright, nakalabas na tayo ng Andaya Highway mga kabarako. Alright, dito muna tayo mga kabarako. 509 na mga kabarako. Nagkape muna tayo dito sa may Sipokot. Ito, 7-Eleven Caltex. Along Maharlika Highway lang ngayon mga kabarako. So, paboritong stopover yan ng mga rider dito, no? Yan, and also yan, Petron Sipokot mga kabarako. 5 na oras natin mga kabarako. So nakapagpahinga tayo. Yan talaga yung nagbiyahe. Pagka hindi na kaya, pahinga tayo kasi mahirap na. Pagka inaantok na ganyan. Ingat tayo dito sa area na to, Sipokot hanggang Naga City. Maraming mahilig kumain ng linya dito. Kaya namin abuti ng gabi. Okay, tingnan natin. Mukhang inaayos na yung boundary mga kabarako. Tingnan natin ha. Narinig din tayo mga kabarako. Narinig din tayo. Ayan, Sipokot Libmanan boundary. Ingat tayo dito kasi ang daming bato. Madulas yan. Ayan, nag-wide na sila. Nag-wide na mga kabarako. Ayan o. Uy, ingat tayo rito. Magulungan tayo. So nag-wide na sila mga kabarako. Matagal pa tong parusa. Hindi, wow. Sipokot Libmanan boundary ito mga kabarako ha. Yan, so yung mga tatagos dito going to Albay, Sorsogon, Visayas and Mindanao. Yan mga kabarako, doble ingat tayo dito. Nagka-traffic na rito mga kabarako. Bakit kaya? Sobrang haba ng traffic ah. Bakit kaya? Ito na yata yung sa Barangay Viejo Viejo Libmanan. Alright. Barangay Viejo Viejo Libmanan Kamsurdo mga kabarako. Narinig na tayo. Inaayos na nila ngayon no? Hindi, wow. Kaya lang syempre dahil inaayos, traffic. Kakasakali eh. Alright. Tagal-tagal to mga kabarako ang traffic na ito, especially sa Holy Week. Uy. Ginagawa mo. So at least inaayos na, pero I doubt kung kakayanin ng isang buwan yan bago mag Holy Week mga kabarako. Shout out sa DPWH Region 5. Salamat mga sir. Shout out sa mga taga-Libmanan dyan. Alright, let's go, let's go. Siyempre ongoing pa rin ang mga road construction and widening dito. Alright, 6:02 na ang ating oras mga kabarako. Nandito na tayo sa Almeda Highway. Yan, Robinsons. Dilim na mga kabarako, no? Siyempre, bawa natin tanglaw sa gabing madilim ng Bicol Region, particularly here in Kamsur. Siyempre, ang ating TTD Night Ranger 80 watts yan mga kabarako. Siyempre, bracket natin RM LED brackets. 6:24 na oras natin mga kabarako. So nandito na tayo sa Pili Diversion Road. Diyan tayo lumabas sa may Petro na yan. Ang dilim dito mga kabarako. Para sa mga gustong dumaan dito, madilim lang talaga dito sa Pili Diversion. Tagal na yan eh. I know you told your friend you're not okay. Kaya na Tell siya me muna. what's wrong and why you Chill ride never lang tayo. said Chill you riding. felt that way. Gaano kadilim dito sa may amin? Napakadilim oh. Dito na tayo sa Panayan. Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything.